ngayon tuturuan ko kayo kung paano i-fix yung messenger na hindi nag-work sa device. Itong device ko ay Redmi Note 6 Pro. So, download ko muna yung messenger na normal. Yan, install ko lang. So, pagkatapos ko i-install yung messenger na yan, ito yung hindi gumagana eh. So, yung device ko is Redmi Note 6 Pro. Tapos, nangyari lang tong bug na to earlier this week, mga nung Monday or Tuesday. Open. Okay, tapos, pag in-open mo, ganito yung lumalabas. Or nakastock lang siya. Sa ganyan. So, dapat nagla-loading na yan eh. Pero hindi. Na-stock lang siya sa ganyan. Tapos, o kaya loading screen. Tapos, hindi na siya gumagalaw or hindi na siya nag-function. I-close nyo yan. I-uninstall nyo yun. So, uninstall natin yung messenger na yan. Ito yung messenger na yan. Ito yung version niya. Version 395.0.0.10.75. So, yan. Install na natin yan. Pagkatapos mo yan install, punta ka ng Google. Tapos, download ka ng messenger na lower version. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. Ito yung version na napili ko. 3.14.0.0.0.80. Tapos, download nyo yan. Na-download ko na siya. Ito. Facebook Messenger. Yan. Tapos, gawin nyo. I-install nyo lang siya. Okay. Pag in-open mo siya, try natin i-open. Ganon din siya. Siyempre, messenger din to na katulad nung kanina. So, ganon din siya. Naglo-loading siya na ganyan. Select natin. Ayun, nag-work siya. Nag-work siya, guys. So, nag-work siya. Mag-download ka lang ng ibang version or old version ng app. So, pag hindi siya nag-work, kanina kasi hindi siya nag-work, kaya na-try ko na. So, pag hindi siya nag-work, punta ka ng Play Store ulit. At download ka ng VPN. So, ito yung VPN. And then, ito yung VPN na dapat may download, Secure VPN. I-install mo lang yan, tapos i-connect mo na siya. So, ganyan. So, pag kinonnect mo na, basta nakakonect siya, tapos buksan mo yung messenger mo, maayos na siya. So, yun lang. Ganun lang kung paano ayusin yung messenger na naglo-loading or stuck sa loading sa Redmi Note 6 Pro. Mag-work din siya sa Redmi Note 5.